Ay, makiat ng taas. Parang nakita ko sa taas yun. Baka nilagay niya sa rep doon. Di ba yung ano niyan? Bukas na ba yan? May maliliit? Kung wala na ako. Yung ano, dito ba yun? Maliit. Ay, ito. Ayan. Ah, ano? Sa September. Ano? Eh, di ba ang hanin? Wala ng expiration. Ay, iba kasi ito. Hindi po.
May nakita mo na. Saan may nakita? Baka yung remote.
Pinagaling siya. Bakit sa tuloy? Ha? Bakit sa tuloy na nila? Mayan. Nabit-bit niya. Ano nga ba? Hindi ko alam ah. Nakita na ano, isang baka na sa brother niya. Hindi mo lang ko lang. Pinano ko lang. Tinignan ko lang sa unahan. May ano kasi doon, may pera eh. Ang mga personal ng gamit eh. Mga credit card. Card. Bank card. Nakita niya isya ng natago. Hindi mo ba to? Hindi na.
Mm.